And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Sinabihan ako ng asawa ko na wala akong kwentang asawa. Hi DJ Rocky. Matagal ko nang gustong sumulat sa'yo. Kaso, maraming mga nangyari at naging busy ako. Pero, eto, naglaan talaga ako ng oras para sumulat sa'yo. Kasi gusto kong humingi ng advice. Itago mo ako sa pangalang Jonah. 21 years old. Married. At ito, ang aking secret file. Nagkakilala kami ng asawa ko na itago natin sa pangalang Edward. Nung 16 years old pa lang ako. Nagtatrabaho ako noon sa may palamigan. At siya ay kalaban ko sa trabaho. Dahil nagtitinda rin sila ng inumin. Buko juice yung tinitinda nila. Lumipas ang mga araw nang mapansin ako ni Edward. Kalilipat ko lang kasi noon kaya tinulungan niya akong mag-renovate. Hanggang sa naging close kami. Nanligaw si Edward sa akin ng 3 buwan. Sa totoo lang, nung una ko siyang makita, ay hindi naman ako nakaramdam ng pagkagusto sa kanya. Dahil ang gusto ko ay yung taong kasama niya sa trabaho. Pero hindi ako gusto nun eh. Kundi si Edward ang nagpakita ng interesado siya sa akin. Siya ang nanligaw. At naramdaman ko rin namang sincero siya. Mabait siya. Matulungin siya, at thoughtful din. Kaso nga lang, nung panahong yun, masyado pa akong bata eh. At maligalig pa sa gawain ng mundo. Kaya, sinagot ko siya kahit may boyfriend pa ako noon. Hindi nagtagal, nalaman ng boyfriend ko na ipinagsasabay ko siya kay Edward. Nauwi ito sa matinding away. At doon sila nagkasakitan. Ipinaglaban ako ni Edward. Handa siyang masaktan para sa akin. At doon ko na-realize na sobrang worth it niyang mahalin. Kaya nagdesisyon ako na iwan ang original boyfriend ko at sumama na lang kay Edward. Alam ko na maraming magsasabi na ang sama-sama ako pero yun talaga yung nangyari. Sumama ako kay Edward. Ipinakilala niya ako sa mga magulang niya. Yun nga lang, hindi ako tanggap ng nanay niya. Pero tiniis ko yun. Hanggang sa doon na kami sa bahay namin tumira. At kahit na sinabi ng nanay ni Edward na kapag sumama siya sa akin ay itatakwil siya, sumama pa rin siya sa akin. Ipinaglaban niya ako. Ganon katindi ang pagmamahal niya sa akin. Then lumipas ang mga buwan na kasama ko siya sa iisang bubong. Umiral na naman ang pagiging marupok ko.
Kasi every time na wala si Edward, marami akong nakaka-chat, nakakatawagan, at nakikilala ng personal. Ang hindi ko alam noong mga panahong yun, nalalaman pala niya yun. At nasasaktan ko na pala siya. Para bang na-realize ko nung time na yun, hindi ako worth it para sa kanya. Marami naman akong naging karelasyon bago siya. Pero iba si Edward. Although minahal ko rin siya sa paraang kaya ko. Pero siguro, dala na rin ang edad ko. Bata pa ako nun. Iniwan ko siya nang walang paalam. Alam kong nasaktan ko ng sobra si Edward. Kaya nabalitaan kong nagpakalayo-layo siya. Pumunta siya ng Maynila. Ako naman, busy sa pagtatrabaho. Nabubuhay sa sariling mundo. Ilang buwan pa ang lumipas, nagkita kami uli. Dahil sa teknolohiya. Then na-realize ko na mahal ko pa rin pala siya. Tinanong ko siya kung mahal niya pa ba ako. Ang sagot niya ay hindi. Dahil sobra raw siyang nasaktan. Guilty ako sa mga panahong yun. At yun na yung huling pagkikita at pag-uusap namin. Marami akong pinagdaanan nung huli kaming magkita. Nandyan yung nagtatrabaho at nakakakilala ako ng maraming lalaki. At sa huli, sasaktan lang ako. Doon ko na-realize na ang tanga-tanga ko. Nasa tamang tao na ako pero ginag ko siya. Kaya para bang bumalik sa akin lahat ng mga ginawa kong kasalanan kay Edward. Hindi ko alam ang nangyayari sa buhay niya nung maghiwalay kami. Kaya nung mabalitaan kong may kinakasama na siya, tuluyan na akong nag-move on. Pero kahit anong gawin kong pag-aaliw sa sarili ko, hinahanap ko pa rin yung talagang isinisigaw ng puso ko. Ginawa ko lahat para makalimutan ko siya pero wala talaga Siya lang talaga. Then one day, bigla na lang akong nakatanggap ng mensahe. Nagulat ako na nanay ni Edward ang tumawag. Nangumusta, nagkakwentuhan kami. Then sinabi sa akin ng nanay niya na pumasyal daw ako sa bahay nila. Pinuntahan ko naman ang nanay ni Edward. At ayun, nagkwento ang nanay niya. Ang sabi niya sa akin, buti ka pa, maayos ang buhay. Si Edward naging miserable ang buhay sa piling ng bago niyang kinakasama. Pumayat at halos hindi mo na siya makikilala. Kasi tulak at adik na siya. Tinanong pa ako ng nanay niya kung talaga bang nakalimutan ko na ang anak niya. Sabi ko, naku, hindi ko po kayang kalimutan ng anak ninyo. Minahal niya po ako ng sobra. Ako lang po talaga ang may kasalanan. Hanggang sa dinerecho niya na akong sabihan na, bakit hindi pa kayo magbalikan? Ang sabi ko naman, may sarili na po akong buhay. May kinakasama na po siya at may kinakasama na rin ako. Yes, DJ Rocky. Meron akong live-in partner. At meron din siya. Pero gumawa ng paraan ang nanay ni Edward para magkausap kami ng anak niya. Parang closure. Gusto rin kasi ng nanay ni Edward na makaalis ang anak niya sa ganung buhay. Sa panahong yun, nagkakalabuan na raw sila ng kinakasama niya. At ako naman, ganun din.
Sinabi ko sa kanya na gusto ko lang siyang tulungan. Pero nung nakakasama ko na si Edward, parang bumabalik ang lahat. Unti-unting bumabalik ang nakaraan namin. Masaya ako kasi nagkita kami uli sa loob ng 2 taon. Masayang masaya ako kapag kasama ko siya. Kaya para bang nakalimutan ko na ring may kasama ako. Kaya sabi ko sa sarili ko, tama na. Tama na to. Pero hindi mo talaga madidiktahan ang puso. Dahil hindi ako magiging masaya kung susundin ko lang ang sinasabi ng ibang tao at kung susundin ko lang ang tama. Kaya kahit alam kong may masasaktan ako, nakipaghiwalay ako sa ka-live-in ko. At ganun din si Edward. Nagdesisyon kami na magkasama na lang kami uli. And then, ayun, may nangyari sa amin. At ikinasal kami. Kaya lang, makalipas ang ilang araw pagkatapos namin ikasal, parang nagbago siya. Lagi na lang mainit ang ulo niya. At parang bang mas lalo ko lang siyang iniintindi. Ayoko na sanang balikan ang nakaraan. Kaya lang, paminsan, yun ang binibring up niya. So ako, ang ginagawa ko, nagpupursige talaga akong alagaan siya. Sa mga simpleng bagay, pagtitimpla ng kape, pag-aayos ng gamit sa bahay, paglilinis. Kaya lang, parang sa lahat ng mga ginagawa ko, hindi pa yun sapat sa kanya. At ang sabi niya pa sa akin, wala raw akong kwentang asawa. Para raw akong pabigat lang sa kanya. Napapaisip tuloy ako, bakit nung hindi pa kami mag-asawa, hindi naman niya sinasabi sa akin yun? Pero bakit yun? Basic lang niyang sabihin yun. Sana mabigyan niyo po ako ng advice kung anong dapat kong gawin. Ang issue kasi namin ay ang pag-aaral ko. Oo, DJ Rocky, nag-aaral kasi ako ngayon habang pinagsisilbihan ko siya. Kaya siguro sinasabi niya na wala akong kwentang asawa dahil nagkukulang ako ng oras sa kanya, pero hindi naman ganun eh. Ano ba, ititigil ko ba ang pag-aaral ko o mag-a-adjust na lang ako? Kahit araw-araw na lang niya akong minumura. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Jonah. At ito, ang aking secret vow.